Good morning, good morning, good morning, good morning! Katatapos ko lang maligo, guys. Nagmamadali ako. 10:30 na ng umaga. And magsa-sunscreen lang ako or yung collagen cushion. And yun lang. Yun lang kasi kailangan natin magmadali. Pupunta ako sa Port Store. Yung mga nagbebenta ng merch ng Team Nedan. And malayo siya, guys. Yung drive is mga 30 to 35 minutes from here. And wala namang, sana walang traffic. Kasi kailangan kong bumalik dito before, ano ba oras yung appointment namin sa ano? May appointment kasi kami mamaya. Yung ano ko, pelvic exam. Ngayon yun, pelvic ultrasound. Ngayon yun. Hindi alam ni Dan na aalis ako ngayon kasi pa-surprise ako to sa kanya. Meron na kasi siyang napiling gift. Gusto ko dagdagan yung gift para like meron namang element of surprise. Charot. Meron kasi akong gagawin bukas. Ano lang naman, konti lang naman, kami lang naman, as in kami lang dalawa talaga bukas. May work kasi siya. And hindi ko siya magawa mamayang hapon after ng appointment kasi si Dan wala na daw siyang appointment. Inano niya daw, free niya yung hapon niya dahil nga dito sa aking pelvic ultrasound. So after ngayon, after nung ultrasound namin, parang uuwi siya kasama ko sa bahay. So hindi na ako makakalabas. Kasi kapag lalabas ako, malalaman niya, hindi na tuloy ma-surprise. Wait, mag-lipstick lang ako, ha? Dal ko talaga. After nito, alis na tayo agad-agad. Suot ako ng bigating lipstick para hindi na ako mag-retouch. Ayan, okay na. Hindi na ako mag-eyebrows. Bahala na yan, guys, kasi kailangan natin magmadali. Unahin natin ang regalo before ang ating mock-up. Bag. Malayo kasi yung drive. Musta na yung video ko? Inedit ko yung video ko kasi alam ko na magiging busy ako ngayon talaga. Nag-start ko tong i-edit itong video for tonight, nung Friday night. So, diba, hindi na kasi ako pwede mag-edit ng gabi. Pinagbawalan na kasi ako. Pero nag-sneak in ako. Naging nice naman ako sa kanya. Wala naman kami, hindi naman kami nanood ng movies. So, sabi ko, pwede mag-edit ng konti lang. May tatapusin lang ako. Pero hindi ako nagtagal. Kaya hindi ko siya natapos. Tinapos ko siya kagabi. So, kagabi, kapag weekends, hindi din ako nagtatrabaho kapag weekends eh. Kasi, ayaw na din ni Dan. Pero sabi ko, please naman, may tatapusin lang ako. Sabi niya, pangalawang beses na to, Friday at saka ngayon. Pero pumayag naman siya. So, tinapos ko siya kagabi. Tapos, it's uploading now. Yung dadalhin nating bag. Tumawag ako kay ate kanina. Doon sa Port Store. Kasi kapag member ka, which si Dan member, magkaka-discount. So, tinanong ko lang naman, pwede bang gamitin ko yung membership card ng asawa ko? And sabi niya, okay, walang problema. So, gagamitin ko yung membership card ni Dan. Ang dadalhin ko, okay na to. Pera, keys, glasses. Sunnies. Yun na. Pera. Baka pagdating natin dun, wala tayong pera. Ang layo-layo pa naman. Agay. Ito yung membership card ni Dan. Ayan, buti na lang pwede. Kasi, uy, ang mamahal ng mga merch. Pero okay lang naman. Para sa ating birthday boy, yung theme ko bukas is, well, makikita nyo bukas, guys. Kasi gagawin natin siya bukas. It's gonna be tricky again tomorrow. Feeling ko, kailangan ko magtrabaho mamayang gabi na naman. Kasi bukas may appointment na naman kami ni Dan. Tapos freenina niya na naman yung hapon niya. So, kailangan, konti lang talaga ng time ko. Perfume lang tayo, tapos alis na tayo. Lady Million. Maganda to. Malapit na maubos. Oh. Gift to sa akin ni Dan. Yung unang 2018 na Valentine's or 2017? 2018. Uy, sana naman mag-cooperate yung maps ko sa akin. Hindi pa ako nakapunta doon na mag-isa. Maps, please. So, for this song, for example, all you need to do is know... Asa na yung ko? Google Maps yung gamitin natin. Sana magsalita si Google Maps. Port Store. Malayo kasi siya, Beshi. Alberton. Start. Head west on. Okay, let's go. Uy, open mo. Guys, yung appointment ko. Anong oras ba yung appointment ko?
1:30? 1:30 ba yung appointment namin dan? Anong oras natin? 38. Ayoko kasing malate. Hindi pwedeng malate sa appointment. Oh my gosh. Marami talagang tao ngayon. Bakit busy? Tapos bigla ako makita ni Dan ba? Kasi feeling ko he's out and about today. Magkita pala kami sa road. Ay, naka. 35 minutes drive. Ay, ikaw talaga, Danny boy. Kung wala lang sanang appointment, okay. Okay lang. Kasi I will have like the whole day today kung walang appointment. Eh, meron eh. Tapos kasama ko si Dan. Hindi naman yung papayag na hindi siya kasama sa appointment ko. So, dahil kasama ko siya, sabi niya, na free ko na lang yung hapon ko. Just in case. Just in case. Okay, relax lang tayo. Relax. It's okay. We have time. 10:41. So, darating tayo dun. 11:20. Alam ko na naman yung ano, parang may idea na ako kung anong bibilihin ko. So, siguro, we'll stay there maximum 20 minutes. So, ano na yung oras natin? 11:20, 11:40. Pauwi ng bahay. Another 30 to 40 minutes. Kaya pa? 12 something. Oh my gosh! It's so tight, people. Bakit kasi ang layo? Pwede ko naman siyang i-order online. Kaya lang, walang available na mga size ni Dan. Tapos gusto ko din talaga siyang makita in person. Kasi ang dami kong gustong bilhin sa kanya. Kaya lang, hindi ko pa nakikita in person halos lahat. Okay lang yan. Guys, I will just go drive. I'll see you when I get there. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Guys, nandito na ako, pero hindi ako sure kung ito yun. Parang nakapunta na kami dito, pero parang hindi ito yun. Natakot tuloy ako lumabas. Parang ako lang ata mag-iisang babae dito, guys. Check ka nga natin. Check ko lang kung nandito yung baka naiwan ko yung membership. Ano, 11:15. So, on time naman tayo. I-check ko lang ha kung siya ba talaga. Kasi, it doesn't look like a shop. Para siyang club. Like, hindi club na club. Parang ano ba? Ano, saan na yung key ko? Shit, nandito pala. Para talaga akong tanga doon. Okay. Check muna natin, guys. Silipin lang natin. Kasi may nakita akong kuya kanina. Takot ako. Wait, ito ba yun? Yeah, parang yan ata yun. Alan Scott Power Headquarters. Uy, bakit Power Headquarters ang sabi? Bakit Power Headquarters ang sabi? Shh! Ako na talaga. Wala akong time maligaw. Buisit. Uy! Bakit ganun yung sabi? Hala, may mga... Oh my gosh, this is not it. Guys, hindi yan yun. Sino yan sila? Feeling ko nandun sa kabila, guys. Hindi ito yun. Wait. Mali ako. We're here! Katabi lang siya. So, yung pinuntahan ko kanina, club talaga siya, Beshi. Bakit ako dun pinunta ng ano? Sabi ko naman sa maps ko, port store. Or nakita ko na, ayan, shop. Yan yung, ano, sinabi ko na nakapunta. Totoo talaga, nakapunta na talaga ako dito. Ganyan yung nakita ko noon. Oh my gosh. Nakakainis. Natakot ako dun. Ito yun, oh, may sabi port store. Diyan kasi dapat, hindi dun sa club. Tatanga-tanga to si Race. Ito yung iniisip kong bilhin ko sa kanya. Buti na lang may large dito. Ayan.
Ayan. Naghahanap pa ako ng iba pa. We'll see kung ano pa meron na wala si Dan. Kasi ang dami na niyang ganito. Grabe, ano na nangyari sa akin. We're done. We did it! And it's 11:32. Okay, we need to go. We need to go. Asan na yung phone ko? Home, please. Si Google Maps, in fairness sa kanya, nagsasalita siya. I'm pretty sure may magagawa naman paano makapagsalita si Waze, pero I don't have time to figure it out right now. 33 minutes. Okay. Nakalimutan ko doon kung ano oras yung appointment ko. And alam nyo ba? Nakalimutan ko yung isang card ko. So, yung gamit ko is yung card namin dalawa ni Dan. Sana hindi siya mag-check ng transactions. Kasi makikita niya na may transaction doon sa port store. Ay, naiinis ako. Nakalimutan ko. Check pa naman ako kanina. Pera. Yung isang card ko nandun sa isang wallet ko. Kainis naman. Wait, asan nga tayo ulit? So, punta tayo. Doon ba tayo punta? Straight daw sa roundabout. Okay. So, sana hindi siya mag-check ng transactions talaga ngayon. Kahit ngayon lang. Kasi bukas na yung kaarawan mo. Nakalimutan ko talaga. Okay, saan tayo punta? Saan, oy? Okay. Tama ba ako? Straight lang daw, sabi niya. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. We did it, guys. We're home. Itago natin to. Kailangan ko uminom ng maraming tubig. Kasi, kailangan full yung bladder ko. Para sa ultrasound. So, tago ko lang to. Bukas na, oh my gosh. Like, wala akong ibang inisip kundi sana hindi i-check ni Dan yung transactions ng account namin. Kasi wala na. Sira na yung surprise ko. Inom ako tubig. Mainit sa labas, do. But we did it. Nag-stop pa ako, kaya medyo ako na late ng konti. Well, tinignan ko muna yung time. Sabi ko, okay pa, may time pa ako ng konti. Nag-stop ako dun sa, malapit na shop. Tingin ako ng, sana ba? Gift wrap na, yun nga, Port Power Colors. Kaya lang wala sila. Sabi ko, sana hindi nila ako nag-stop dun. Sa yung oras, inom lang tayo. Nag-text si Dan. Buti lang hindi siya tumawag. Nag-text lang siya. Asan na yung phone ko? I am back in the car. Hindi ko na yung mukha ko. Kung ano yung mukha ko kanina, yun na. Walang retouch. Wala tayong time dyan. Yung lips, in fairness. Wait sa. Lagay ko sa phone ko. Kung saan tayo magpapa. Ultrasound. Ilang minuto? 18 minutes. Okay, perfect. So, 18 minutes. Yeah, okay. Directions. Start. Hala, ang dami liko-liko. Beshi. Pera. Medicare. And private one. Okay. Ito. Alright, I'm ready to rumble. Wait sa. Lo, yung hirap talaga niya do, yung hindi sana mahuhulog yung yung phone. Okay, alis na ako, guys. Kasi baka mahirapan tayong hanapin tong lugar na to. Hindi pa ako nakapunta dun. 18 minutes daw. So, let's go. So, it's exactly 1:30 ng hapon. Ihingi na ako, kaya lang hindi ako pwedeng umihi kasi my bladder needs to be full. Ihingi na ako, guys. Hintay ko si Dan. Diyos ko. Ang haba pa nang hihintayin ko. 30 minuto. Sabihan ko lang si Dan. Dito na ako. Dito na si Dan, guys. Hello! Naka-off yung car ko kaya hindi ko ma-down yung car ko. O, diba? Indangkin ko ang car.
Hala, timing na timing. Pagdating niya, umulan. Yeah, close the window, my love. Kakasabi ko lang eh. Tapos na ako, guys. Si Dan nandun. Hindi niya in-open yung window. Wala siyang pakialam sa akin. Chine-check niya yung voicemail niya. Mga, oras na? 2:53. So, almost isang oras kami dun. In fairness, ang tagal na tapos. Hindi kasi siya libre, may bayad siya. Mga 200 plus. Si Dan may pupuntahan siya, may appointment pala siya. Sabi ko pa kanina, clinose niya yung afternoon niya. Pero yung first appointment niya, in 1 hour. Punta tayo ng shops actually. Bili ako ng chocolate, pang chocolate, not chocolate cake, chocolate cupcake. Kasi may mga binili ako doon na panglagay, pang cupcake topper para sa bukas ni Danny Boy. Hindi niya talaga na-open ang kanyang window. Do siya talaga. Where do I go out, babe? And then go straight there? I think I can go this way and then go this way, right? Not sure. And then, I think I'll go that way and then Bye, babe. Love you. Bye. Iwan lang natin siya dyan. May gagawin daw siya. Bye. May gagawin pa daw siya before siya umalis. So, dyan na lang siya. Alis tayo, guys. Punta tayong calls. Gusto ko siyang lutuan din ng breakfast bukas ng umaga. Dito na tayo, guys, sa Kmart at saka sa Kohl's. Bili tayo ng dun sa Kmart. Hanap-hanap tayo ng mga pang-dekorasyon lang naman ng mga konti. Tapos sa Kohl's, bili tayo ng pang-cupcake. Guys, ito yung wrapper na gusto ko. Kasi ito yung isa to sa mga port power color. Either that or that. $5 isa niyan. Kaya lang irarap ko din yung niya, yung massager niya. Gano'n ba kalaki to? Dalawahin na lang natin. Kasya ba yung sa massager dito? Kasya yan? Gano'n ba kalaki to? Marami naman, malaki naman siya. 4 meters. Okay. Kukuha din ako niyang mga guys, number air-filled balloon. 3 at saka 7. Or happy birthday na lang. Happy birthday na lang siguro, no? Ito, happy birthday. Air-filled foil balloon. Air-filled foil. Wala bang silver? Gold na gold naman siya, uy. Finally made it home, guys. Nagpunta ako sa Kmart at saka sa Kohl's. So, sa Kmart, bumili ako nito. Di ba parang gusto ko sana yung happy birthday na balloon or yung 3 at saka 7 na balloon. Pero I saw this. Black siya. So, pasok pa din siya sa theme. Yung theme pala is Port Power. Siyempre. Meron siyang kasamang white marker. So, makakalagay ka dyan ng Sobrang simple lang nito. Walang bisita. Kami lang dalawa kasi may work naman si Dan. Tapos, kapag nag-invite ng bisita, sobrang dami kasi ang dami niyang friends. So, hindi lang ako nag-invite ng bisita. Ayun niya din kasi. And then, para sa akin yan. Balik tayo sa birthday. Wait ka. Ito sa Kmart, bumili ako nito kasi bumili ako ng balloons na natanggap ko na matagal na hala, parang may happy birthday yung balloons do. Wait, check ko lang ha. Kasi feeling ko may happy birthday siya. Tapos Port Power talaga siya. Makikita natin yun bukas. Pero, yan. Kailangan ko na yun itago eh. And then, ito. So, chocolate cupcake mix. Meron na din siyang kasamang frosting. And meron akong binili na pang topper na edible na meron ding logo ng kanyang team. So, gagawin natin yan bukas. Itatago ko yun. Hindi ko alam kung saan ko yan itatago. And then, ito. So, bukas ng umaga, plano ko, gawan siya ng, like, breakfast. Akala ko may tao na. Bumili ako nito, chocolate na ice cream, para ilagay sa kanyang waffle, na lalagyan natin ng strawberry, at saka, chocolate syrup. Yan, yung breakfast niya bukas. Bumili ako ng butter just in case kailangan ko ng butter para sa cupcake mix. Pero, of course, meron akong butter.
Bumili pa ako ng butter. Okay lang yan. Hala, ilang eggs kailangan ko? How many eggs? 2 eggs. Okay. Good. Okay. Okay lang yan. Alright, itago na natin to guys. Kasi, baka makita. Yung chocolate, pag nakita, okay lang? Or yung waffles, okay lang pag nakita niya? Ito pala yung in-order ko guys. In-order ko siya sa AFL Footy Shop. Dito yun. Kalimutan ko na to. Okay, so nandito yung card. Same card nung binigay ni Neil. Well, it's not exactly the same, pero same siya na kumakanta. So, naunahan ako ni Neil, pero ang tagal ko na niya nabili. And, ito, mga Port Power balloons. Yan. Power. And then, ito, party bunting. Ayan. And then, ito, lalagyan natin ng happy birthday. Ilang balloons pa nandito? 6. Okay. Good. Good. Iano natin yan bukas. And then, ito, libre lang to eh. Libre lang to. Yeah, meron pala tayo niyan. Okay, bukas natin yan gagawin. I-ano muna natin, itago muna natin. Ang gagawin ko is irarap ko yung binili ko sa kanya ngayon. Tapos kapag may sobra, irarap natin yung kanyang massager. Asa na yun? Si Dan, may appointment kasi siya ng alas 4. And medyo malayo yun. So, it's 4:16. Matatapos natin to. So, port. Yan. Gusto ko ito yung mga ganito, yung walang logo-logo, pasimple lang ba, pero supporter pa din. Yung mga true supporters lang yung makakaalam. Port, alams na, Port Power, yan. Yan. Sana kasya to sa kanya? Kasya ba to sa'yo, babe? Kasya siguro to kay Dan? Yeah. So, ano natin yan? Magkakasya ba to sa isang box lang? Meron akong 2 box dito, just in case hindi magkasya sa isa. Feeling ko kasi hindi magkasya. Kasi medyo makapal tong isa. Yung isa naman ito. Natatakot ako, baka biglang dumating. Bibilan ko sana siya sa Uniqlo. Butin lang hindi ako bumili. Kasi ito, meron na tayo. PA, Port Adelaide. Ano siya? Ayan. Yung ganito ba? Kasya to kay Dan. Uy, pwede niya to i-partner. Oh, di ba? Feeling ko hindi magkakasya sa isang box. So, tama lang na 2. So, dito ka. Maganda na din yun para 2 yung i-open niya, di ba? Langga din tayo dyan. 1. And then, the other one. Ayan. Hi! Perfect! Alright. I-wrap ko lang to sila, guys. Mabilisan. Kasi baka biglang dumating yun. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Ayun, tapos na. Alam nyo ba guys, para wala talaga siyang ka-idea na may pagganap tayo, hindi ko muna irarap yung malaking massager. Kasi nandun lang sa sa kabilang lounge. Hindi ko siya irarap. Bukas ko na siya irarap. So, ito itago natin tong wrapper. Tago muna natin to. Ito yung gagamitin kong wrapper. Okay. Tago natin tong mga to, guys. Ginabi na naman ako. Mag-7 na, guys. Si Dan tumakbo. Prepare ako ng pagkain niya. Anyway, alam niyo ba, yung katangahan ko, grabe talaga. Naiwan ko tong nakalabas. Dito. Ito lang, panira ka ng aking moment. Naiwan ko siya dito, tapos biglang dumating si Dan. Tapos wala kasi nag-edit ako kanina eh, kasi kailangan ko makatapos ng isa para video bukas. Yung video para mamaya okay na. Bukas, wala akong time bukas talaga kasi whole morning gagawin ko yung preparasyon nga para sa pa-surpresa natin. Tapos may appointment kami 1:30. Tapos gagawa pa ako ng different breakfast para sa kanya. Alam mo yun, so sabi ko,
ano talaga, hindi talaga kaya na mag-edit pa ako bukas ng umaga. So, kaya tinapos ko siya ngayon. Eh, naiwan ko siya dito. Nung pagdating na dance, sabi ko, hala, nandito lang siya. Sabi ko, sana dumiretso. Kasi pumupunta talaga siya dito sa lounge para mag-hello, mag-kiss, ganun. Sabi ko, sana bumalik siya sa kwarto agad. Kasi pagkadating niya ng bahay, naliligo talaga yan. Sabi ko, sana bumalik sa kwarto para maligo. Wala. Naglakad-lakad dito. Tapos nakita niya to. Sabi niya, so you're making a cake. Sabi ko, no, hindi naman yan cake. Cupcake lang naman yan. Makasale kasi. Alam niya naman na hindi talaga ako bumibili ng cupcake. So sabi ko na lang sa kanya, ano gagawin ko to para sa'yo bukas? Kasi sabi niya, hey, you're making a birthday cake for me. Gaganon-ganon siya. Sabi ko, hindi. Cupcake lang yan. Nakasale kasi. Pero mali yung pagkasabi ko nakasale kasi. Kasi kahit na siguro 50 cents, kapag mga ganito, chocolate-chocolate, hindi naman. Hala, sana sinabi ko nung nag-crave ako. Pero timing naman, nag-crave birthday niya bukas. Alams na yan. Pero okay lang yan. Sabi ko, gagawin ko yan bukas. So, may cake tayo bukas. Pero, hindi niya alam yung iba. Pero nakakainis talaga. Siya talaga yung panira. Nandyan siya Sana talaga tinago ko to. So, pagdating nun, maliligo. Maliligo na naman siya. Sa isang araw, guys, at least twice naliligo sa Dan. Pag alis niya sa umaga, naliligo. Tapos, pagdating niya galing work, naliligo. Eh, kapag tumatakbo siya, after niya tumakbo, of course, kailangan niya maligo. So, 3 beses siya naliligo sa isang araw kapag tumatakbo. Kapag hindi tumatakbo, 2 beses. Like, araw-araw talaga. Nag-request yun Gusto niya ng toast na may egg and may avocado. So, yun yung ating gagawin. Ito yung dinner ni Dan, guys. Egg with avocado. Ano nilagay mo dito? What did you put in here? Avocado. That's it? No seasoning? Nothing. Yun lang. Siya na gumawa kasi pagdating niya, nagsasampay ako. Sabi niya, okay lang daw siya gumawa. Ano siya? Madali lang naman. Nag-ano lang naman siya. Nagmash siya ng avocado tapos nag-ano siya ng egg. Ako naman, luto ko is meatballs. Malapit na yan. Air fryer. And then, niluluto ko yung gravy. Yung gravy na galing sa yung Del Monte na pack. Yeah. Kasi meron pa akong konti na tira. Skincare time! Skincare tayo, guys. Maaga ako bukas kasi maaga daw si Dan. Maaga daw yung appointment niya. Yung unang appointment niya. So, kailangan maaga ako gumising kasi diba may pa-breakfast tayo sa kanya. Yung Q&A namin, yung mukbang Q&A is up. Pinapanood ni Dan yung aming mukbang Q&A. Gustong-gusto niya yan yung mga Q&A na video. Gusto niya. Yung mga vlog ko, hindi na niya masyado pinapanood. Kung meron kayong mga questions na gustong itanong kay Dan, bumalik kayo dun sa video na yun, guys. I-leave ko siya sa dito sa screen. Ano siya, yung mukbang Q&A namin. Leave the question there with the hashtag AskDan kasi yun yung video na yun yung i-check ko for our next mukbang Q&A. May bibilisan ko to kasi maaga pa ako bukas. Yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Good night. Bye.